12 po yan, kaya hinati ko para makuha po natin. Handa na ba kayo? Okay. Dito sa binasa po natin, if you believe in God, kausap niya po ito ang mga alagad niya. Sa chapter 13. Sa last chapter, okay, tinatanong kung saan pupunta ang ating Panginoon. Hindi sila makakasunod sa panahon yun. Kaya, yung puso po natin, ang kanyang mga utos. Sundin ang kanyang mga utos. For this is the whole duty of man. May paghatol eh. May paghatol. At babalik ang ating Panginoon. Bakit babalik? Pag sinabing fear, kailangan may fear ka sa Lord na may paggalang. Kasi yung iba, walang fear. Hindi sila natatakot. Ang nais ng Lord yung fear na may paggalang, pagrespeto, pagsunod sa kanyang mga salita. Yun ang gusto ng Lord na fear. Kaya sabi niya, the book of Proverbs chapter 9 verse 10, kung gusto mo nang tumalino at mapagpala, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. And the knowledge of holy is understanding. Pag may kaalaman ka sa nag-iisang Diyos, alam mo yung utos niya, meron kang unawa. Hindi lang karunungan at kaalaman ang alam mo, unawa, meron ka. Kaya sabi mo siya, katabi, matalino ka. Hindi mo lang alam. O, bakit po? Sapagkat ihayag yan pagdating ng pagsusulit. Magiging lihim o hindi. Magiging mabuti o masama. Hahayag yan. Ipagsusulit po yan. Kaya dito papag-aralan po natin yung mga layunin ng pagbabalik ng ating Panginoon. And what are these purposes? Why Jesus Christ must come. Okay, number one, to fulfill God's promises. Kaya sabi niya, 24:35, heaven and earth pass away, but my words remains forever. Dahil nung nangangaral ang ating Panginoon, lagi niyang sinasabi, mapaparang ang langit at lupa. Pero yung sinasabi ko, hindi mawawala magpakailanman. Kasi Diyos ang nagsabi, hindi tao. Kaya dapat paniwalaan natin yan. Pag sinabi niya na babalikan ko kayo, babalik siya. Pag sinabi niya na paghahanda ko kayo ng mansyon, tahanan, abay, manalig ka. Pag sinabi niya na pagagaling kita, manalig ka. Pag sinabi niya na papagpalain kita sa lahat ng areas ng buhay mo, abay, manalig ka na sapagkat Diyos ang nagsabi. To fulfill God's promises. Number 2. Ano pa? Ano pa yan? Acts 9:11. Alam nyo, samantalang ang ating Panginoon Jesus ay nag-resurrect. And now when He had spoken these things, well, they were watched, He was taken up, and a cloud received Him out of their sight. And when they looked steadfastly toward heaven as He went up, behold, 2 men stood by them in white apparel. 11. Who also said, Men of Galilee, why do you stand gazing up into heaven? This same Jesus who was taken up from you into heaven will so come in like manner as you saw Him go into heaven. Ano na-research siya? Ganyan. Maghintay kayo doon. At samantalang nagpakita po siya, nagturo po siya ng another 40 days. Kasi nagtuta po sila. Hindi sapat yung 3 days na. Kaya dito po, kitang-kita nila eh. Kinuha siya. Umangat siya eh. Umangat, kitang-kita nila, natakpan siya ng alakap, nawala na siya. O dumating yung anghel na dalawa. Anong pinagtitinginan niyo dyan? Itong si Jesus na nakita nyo noong kanilang panahon. Ganyan din pagkikita nyo sa kanyang pagbabalik. Sa panahon natin. Di naman makikita ka mo. Diba? Ang makikita sa Diyos, makamatay, diba? Pero ikaw, dahil glorified body ka na. Diba? Okay, ano pa?
Basahin natin. For all the promises of God, nakakapagsabi tayo ng oo. Ang sabi ni Apostol Pablo sa mga Korinto sa verse 19. Nangaral kami. Kasama ko si Timothy at saka si Silvanos. Okay? Ito ang pinangaral namin. Ang kagandahan ng Diyos. Kaya nakakapagsabi kami ng oo. Pero hindi kami magsasabi ng hindi. Ibig sabihin hindi na babalik. Pag sinabi nilang oo, pangako ng Diyos, oo. Kaya sabi niya, lahat ng pangako ng Diyos ay oo. Hindi nagbabago. Kaya nag-i-amen tayo dyan, nag-agree po tayo. Dahil sa kanyang kalwalatian. Kaya po sila pinagpala ka na, pagpapin mo. Yes. Nararamdaman mo, bro, na pinagpala ka na? Oo naman. Magkapaliw tayo ng Holy Spirit eh. Magkapaliw tayo ng Diyos. Bautismado tayo ng parehong pangalan ni Jesus Christ. O di magkaisa tayo. Kung anong pagpapala na natamasa mo, abay, matatamasa ko rin. Kasi hindi naman nagtataya ang Diyos. Walang favoritism ang ating Lord. Sapagkat nasa biyaya na tayo. Kaya kailangan kumitibo tayo. Oo, hindi yung buhay natin parang malungkot. Parang dala natin yung kabigatan ng mundo. Dapat ang dala natin yung salita ng Diyos. Yung pag-amo ng Diyos. Yan yung iisip-isipin natin. Hindi yung napanood natin TikTok. Yung mga hindi masama TikTok, yung mga gadget, hindi masama. Pero kailan bigyan mo higit sa lahat ang pansin ang salita ng Diyos. Diyan mapapaig. Ang number 1, i-fulfill the promises of God. Number 2, to pay the church unto himself. Babalikan niya. Di ba nabi niya? Babalikan ko kayo. For where I am, there ye may be also. Kaya kailan babalikan natin Lord? Alam niyo bakit? Dami ng problema ng mundo ito. Overpopulation na. Yung demand ng supply. Yung demand ng supply, imbalance na. Maraming supply, konting supply, maraming demand. Ano ibig sabihin? Maraming kumakain, pupunti ang rasyon, pagkain. Kaya kung ang isang pamilya ay 12 yan, ang membro ng pamilya, yung tumarating, pangwaluhan lang. Kaya nakakaagawan. O, kaya tingnan nyo, pag may mga opportunity yung iba, magkukompromise. Magkukompromise. Bakit? Madaling umiram, madaling umutang, mahirap magbalik. Kung ano-anong sinasabi niya, pinapangako. Bakit sa hirap ng buhay? Pero ang gusto ng Lord, kahit nakulang ka, kailan matuwid ka. Kasi matuwid ang mga anak ng Diyos. Sinabi niya sa Habakkuk chapter 2 verse 4, the just shall live by faith. Sa Tagalog po, sa ibang version, ang matapat ay namumuhay sa pananampalataya. Kaya sabi mo, tapat na ako sa tulong ng Diyos. Talagang babalikan niya tayo. Pero po, Diyos babalik para sa atin. Isamantalang Gentiles po tayo. Makasalanan po tayo. Pero nung ginawa ng Lord, dahil sa cross, nagkaroon tayo ng access. Karoon tayo ng direct access sa Kanya. Kaya sinabi niya sa Jeremiah 33 verse 3, 24/7 yung hotline ng Lord. Tumatawag pa kayo sa hotline ng Lord? Ha? Ano tinatawagan nyo? Stay connected with Wi-Fi. Nag-program kanina, wala ng Wi-Fi. Pandak-pandak yung aming Pandak-pandak ba yung nyo? Bakit gano'n? Sabi yung aming bumbilya, gano'n natin. Pandak-pandak, di ba po? Lumabas ako, pinatay ko yung breaker eh. Bakit pareho tayo ito umaandap-andap? May minsahe ng Diyos doon. Ano yun? Umaandap-andap na rin yung mga nananampalataya. Kailangan masigla, nainit, hindi malahiningan. Pagka binuksan ng Lord yung ating mga utak yan at basang-basa niya yung ating mga puso. Eh po.
Ay, ako mga kapatid. Sabi mo nga sa'yo katabi, gising. Gising. Gising yan, dilat yan, pero pananampalataya yan, tulog. Ang nais ng Lord, dilat na yung mata mo. Dilat pa, pananampalataya. No, kahit nagtulog ka, kailangan gising ang pananampalataya. At yan ang gusto ng ating Panginoon. No? Pero mo, papalikan niya tayo. That He might present her to himself a glorious church, not having spot or wrinkle, or any such thing, but that she should be holy and without blemish. Pagbabalik ng ating Panginoon, tiyakin lang po natin na tayo po yung iglesia na walang dugis, walang kulubo, walang kapintasan, walang mantya, sapagat ang Diyos ay banal. May iglesia ba na ganon? O kayo, ma-assist nyo sa sarili natin. Pinatawan na tayo, pinakana na tayo ng Lord. We are justified by faith through our faith through the Lord Jesus Christ. But justified by faith, inaring ka ng ka, nilinis ka, ginawa ka niyang madumi, pinuspos ka ng banal na Espiritu, pinatawad ka ng Diyos, buhay na wala hanggan ang tungo natin. Mga blessing ang sumusunod sa atin. Pero may pangako ng Diyos na yan. Chapter 1. Blessed is a man that walks not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. Kapalat daw ang tao hindi tumatayo sa kinatatayuan ng mga makasalanan. At mapalat din yung mga mananampalatang tao na hindi umuupo sa inupuan ng masasama. Dapat tayo umupo sa medyo, sa pula, sa puti, saan? Tapos pag may nakita ka, tumatayo ka na, panalo ka. Tapos pag Sunday, nagpupure, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kita ka ni Lord eh. Antindi mo, bro, nagtindi mo sis, pero huwag ka malungkot. Kahit napapalo, pinakikita mo na nagpapago ka kanto. Nagpapatuloy ka. Nakikita ng Diyos yan. Nakikita ng Lord yung effort mo. Bakit po? Kasi napupuhay na tayo sa pananampalataya eh. Kung ano yung pananampalataya, mayroong katanglakan mo. Lord, tulungan mo po ako na magiging maayos, matuwid sa iyong harapan, Panginoon. Mag-fasting ka pag Saturday. Mag-praying ka pag Saturday. Para mag-usap ang Lord, papuspos ka ng Banal Spirit. Okay? Para magiging holy, without blemish, without wrinkle, without spot. Pagdating ng Lord, sigurado ka. Diba? Kasi wala kang reserva. Wala kang reserva. Anytime na narating si Lord, ang liwanag. Kahit na natutulog, ang liwanag. Nakangiti ka. Diba? Kahit na mababangungod ka, may gwardiya ka eh. Psalms 91. I will charge an angel over you. Hindi kita bibigyan ng mga masasama. Yung kung pag-asano, meron kang gwardiya di angel. Kahit na natutulog ka, kahit saan mapupunta, dahil anak ka na Diyos, meron mo may gwardiya ka. Hindi nakikita ng tao. Pagka mayroong mga bata sa iyong buhay, makikita nila, magpapakita yung anghel. Meron ka palang bodyguard ng tampat. Okay, meron akong nabasa niyan eh. Isang preacher, talagang yung kanilang lugar, kinakatakutan. Nag-mission siya noon. No, pinapatay yung mga missionary noon. Anong ginawa ng mga anghel? Ginuwardyahan siya. Hindi sila nakalapit. Ang lalaki ng gwardiya niya. Tinanong siya nung kinabukasan. Wala naman siya nakita, wala siya alam. Ganon ang Diyos natin. Ganon tayo kamahal ng Lord. Ganon tayo tinitake care o pinapangalagaan ng Diyos. Kaya pag anak ka ng Diyos, talagang panalo ka talaga. Alaka ka tayo. Amen. Kaya kung dumating man yung panahon ng taghirap, abay, umiti ka. Bakit bihira ang dumating ang taghirap at umingiti ka? At yun ang gusto ng Diyos. Doon ka papatunayan na ikaw ay nananalig sa Kanya. At hindi ka nawawala ng pag-asa. Yun ang gusto ng Lord. Amen? Pinahintulutan ng Lord yun. Kasi wala nang makakita. Pero ikaw nakangiti ka. Abay, tuwang-tuwa ang Diyos sa iyo.
Kaya dapat marunong na tayong dismay sa kabila ng mga problema. Okay, magmamanipis yung pananampalataya talaga, lumalaban po talaga tayo. Ayan, Titus 2:13-14. Looking up for the blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ, who gave himself for us that he might redeem us from every lawless deed and purify for himself his own special people, zealous for good works. Sino ang hinintay natin na pag-asa? Dakilang pag-asa? Ang pagpapahayag ng dakilang Diyos. Sino yung dakilang Diyos? Yung tagapagligtas na si Jesucristo. Ibinigay niya yung kanyang sarili para tubusin tayo sa lahat ng mga masasamang elemento. At nilinis niya tayo sa pamagitan ng, sabihin mo sa katabi, special ka. Special child. Peculiar ka. Special people ka. Pero mo pag nananampalataya ka, talaga namang James precious stones ka sa Lord. You are jewels in the sight of the Lord. Alam mo, pangit ka, hindi ka guwapo. Pero sa harapan ng Lord, jewels ka pag nakakasunod ka. Pag nakakasunod. Pag hindi ka nakasunod, ay medyo may gray areas. Sinabi ni Apostol Pablo yan sa 2 Corinthians chapter 13. 1 Corinthians 13. Special ka, zealous for God, nakahanda sa mga mabubuting gawain. Yan, handa sa dahil. Hayo! Punta tayo sa online. Prayer meeting. Online. Mga kapatid, online na nga. Online na nga. Hindi pa tayo pupunta. Dati, tinatamad na tayo pupunta rito. Ano ginawa ng Lord? Dahil maaga na po masasakyan kayo. Online na tayo. Punta naman kayo sa online. Kaya anong ginagawa nyo? Ilagay nyo sa calendar nyo, pagka Friday, 7 o'clock, online na tayo. Kasi, papahintulutan ng Diyos na magiging busy ka. At titignan ng Lord kung nakafocus ka doon sa gawain. Ilista nyo yan. Ipag-pray nyo yan. Totoo po yan. Hindi. Pagkalingkungan, sarap matulog. Sarap matulog. Tama? Paglingkod talagang pinipilit natin, pero nakikita ng Diyos yun, nakarating naman tayo. Ang pangarap na kasama ang Diyos ay hindi sayang. Tatandaan nyo yan. Pangarap ka na kasama ang Diyos ay hindi sayang. Totoo pa rin talaga ng Lord na ganyan. Talagang bibigyan ka niya. Titindig ka lang yan. Ano mang pagyo na darating. Ano pa? Number 3. Jesus' purpose why he need to come. To change our vile bodies. Para palitan yung makasalanan, masama, nabubulok na katawan. 1 Corinthians 15:15-54. Now this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, nor does corruption inherit corruption. Kaya nga mga kapatid, okay, nakalugin ko na lang, para hindi ko na ulitin. Kaya nga mga kapatid, hindi makakapag-hari ang laman at dugo sa karya ng Diyos. Nor does corruption inherit incorruption. O yung mga nabubulok, hindi pwede na pagharian sila. 51. Tingnan nyo, sinasabi ko sa inyo, ito yung iwaga. Ano yan? We shall not all sleep, but we shall all be changed. Babaguhin tayo. Ha? Okay, hindi tayo, yung asleep dyan mamamatay. Ito po, pangako ng Diyos yan. Kaya sabi ni Apostol Pablo sa Corinthians, okay, ito sasabihin ko sa inyo, hiwaga to, hiwaga. Ano yun? We shall not all sleep. Hindi tayo abutin ng kamatayan. Ayun, namatay na ang una, pero hindi abutan ng kamatayan. But, we shall all be changed. All. Yung all dyan, matapat. Ha?
Hindi all na hindi po. Yung mga Kristiyano yan na matatapat sa mababasa natin mamaya. In a moment, sa isang mata, ano raw, huling tunog ng trompeta, huli. Hindi una yan, huli yan. For the trumpet will sound. Magkakaroon ng talagang malakas na tinig ng trompeta. Sino ang unang babangon? Yung mga hindi. And the dead will be raised corruptible. Yung mga naunang namatay kay Kristo, sila na po yung hindi nabubulok. Tinago na sila. And we shall be changed. Tayo ay babaguhin. Okay. For this corruptible must put on incorruptible. Kaya itong nabubulok na katawan, kailangan hindi na mabubulok, hindi na mamamatay. So with this corruptible has put on incorruption, pag naganap na to, at napalitan ka na, at itong namamatay na ito, at hindi na mamamatay, then shall be brought to pass the saying that is written, death is swallowed up in victory. Kamatayan ako, napagtagumpayan. Kasi, ang tao ko ay namamatay. Totoo po yun. Pero pag mananampalataya ka, natutulog ka na. Yung mga unang namatay na kay Kristo, nasa paradise, natutulog lang. Yung mga namatay na wala kay Kristo, nasa Hades. Alam niyo yung Hades? Warm up going to hell. Napakabuti ng Lord, may warm up para hindi ka mabibigla. Ang Diyos, kahit na makasalanan na, may warm up pa para hindi mabibigla. Tingnan niyo yung mananampalataya. Nasa paradise. Ipikit niyo yung mata niyo. Ano ba kaya paradise? Di ba? Sarap. Parang may kaluskos na mga virgin forest na may waterfall. Di ba? Ipikit mo lang. Kasi nilagay, God give us the brain on the water on our brain na yung paradise at heaven. Ay, gano'n. Nilagay ng Lord dyan sa bawat nilalang niya. At nilagay din ng Lord yung hell. Kaya alam ng tao. Ang Diyos napakatalino. Pagdating ng Judgment Day, mababasa natin sa parto yan. Hindi ko na isa-isahin. Kaya sabihin mo sa katali, panalo ka na. Kasi victory ka yun. Pati kamatayan ka, victory na. Kaya huwag kayo malungkot kung medyo nahirapan kayo. Medyo may espiritu na pinaglalabanan kayo sa sarili nyo. Kanya-kanya espiritu yan Spirit of greediness. Diba? Kung gusto mong kita na kita, spirit of confusion. Confused ka na, hindi mo alam kung anong mayroon pa. Apat ang toilet ngayon ng tao. Dati nilang tinig. Ngayon ano na? Meron na, di ba? Kasi naman nakahanday ko katawan na ito na hindi na bubulok. Hindi na mabubulok. Hindi ka na mamamatay. Yung mga nauna sa atin, sinisingin ng Lord ng taktang panahon. May trumpet may gigising sa kanila Yung trumpet na yun, ang makakarinig lang, ang mga mananampalataya. Hindi nila maririnig. Yung mga tao, spiritual trumpet yun, sa Lord yun. O sa mga naligtas lang yun. Yung sound na yun, para sa mga naligtas yun. Pero mo, grabe, no? At sarap. Gusto niya na mauna? Yes. Yung kapatid ko nasa operasyon. Operator na plautat kanina. Ay panahon ko tayo. Ikaw mo, mag-pray ka na dati kang sita sa Bible. Habang inopera ka noon. Kasi 71 years old na Nung unang opera, discharge Bakit high blood? 190 over 100. Hindi pwede siyang operahan. Palayluhin muna. 1 week lang, rumaylo na Ama na yung dugo niya Pagdating namin start ng operation na naman, 100. 150 over 100. Ay, bakit tumaas? Ako yan ang sinasabi ko sa'yo. Huwag kang nervyusin. Siyempre kasama yung nervyos.
Nakakita na lang tao walang nervous system. Lahat tayo meron. Kung wala kang nervous system at hindi mo, kasama yan sa sistema ng katawan. Na minsan, kinakabahan ka, pero may Diyos ka. Na magpapatibay sa'yo, pansamantala lang yun. Yung iba, nininervyos ka. Dapat lang, may nervous system ako eh. Bakit hindi ka nininervyos? Nakita ka na ng tao, hindi kinabahan. Matindi na tayo dahil kasama natin ito. Because the battle is not ours. Ang labanan na hindi na tayo, kasama natin ang ating Panginoon. Diba? Pinangaral mo yan? Yeah? Walking with Jesus. Asan? Ayun. Philippians 3:22. Ang ating pamayanan sa langit. Sabik na tayo paghihintay ng ating Panginoon. Who will transform our lowly body that is needing conformed to His glorious body, according to the working by which He is able even to subdue all things to Himself. Alam niyo, itong katawan na ito na magpugulo, gagawin niyang glorified body yan. Kaya pag may sakit ka, natamaan ka, huwag kang mag-alala. Kasama yan sa pagtutuwid, kasama yan sa pagtitiwala ng ating Diyos sa greatest position. Kung hindi naman kaya ng doktor yan, abay, kung gusto mo pa, Lord, ayaw ko pa. Kasi gusto ko pang makita yung paglaki ng mga apo ko. Lumabang ka. Pero kung wala ka ng paglaban, nakikita ng Lord yan, ay ayaw ko na talaga. Ayaw ko na talaga. E bibitiwan ka na ng Lord. Amen? Kaya sabi mo laban. Yung iba lumalaban. Kahit hindi sila sa Lord, ikaw pa. Yung mga iba nga, hindi man na nagpalataya. Sa sobrang paglaban nila, pumunta sila sa bundok para kukuha ng anting-anting. Ikaw pa, na may direct access ka sa Diyos. Kilala mo yung Diyos mo. Hindi ka na kailangan pumunta sa bundok para kukuha ng anting-anting. Baka mamaya, ibang anting-anting ang makuha mo doon. Pagpaba mo sa bundok, kung magka-ulo mo. Ay, nakong kapatid. Pag nasa Lord ka, dito ka na. Tumayo ka na rito. Ano mang bagyo na darating, tignan mo, di tayo tinamaan ng yun. Yung matinding bagyo na nakaraan, tinaglan po dito. Bakit po? Marami mga Kristiyano rito. Sa naglandfall, sa Japan, di ba? Sa Japan. Kasi, siyempre, sa Japan, mayaman yun. Kahit paano, dami silang yung mga foundation ng building nila ron. Kahit na lumilinggo doon, parang bearing lang. Sumasayaw din yung building. Kasi high-tech yung dito, nangyari doon. Walang sayawan at building ito, collapse lahat. Talino ng Diyos natin. Kasi alam niya, dami mananampalataya ng mga Kristiyano dito sa Pilipinas. Okay? Papasukuin niya lang ang bagay. Number 4. To save Israel from the Antichrist. Babalik ang ating Panginoon para liligtas ang bansang Israel. Tingnan po natin, Romans 10:1. Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they may be saved. Sabi ng gusto pa yan. Sa 15 may susunod dyan. Verse 11-20. For I do not desire, brethren, that you should be ignorant of this mystery. Mga kapatid na taga-Roma, ito yung hiwaga. Ang Israel ang mangyayari. Ano yun? Lest you should be wise in your own opinion. Haliban na lang kung may sarili kang paninindigan at pananaw. That blindness in part has happened to Israel until the fullness of the Gentiles has come in. 26. Para maintindihan natin. And so all Israel will be saved as it is written. Ano raw? Pakibasa? Laksan nyo. Lahat ng Israelites daw, maliligtas kasi, nasusulat. At matigas ang ulo niya. Kasi pangako ng Diyos yan. Kaya sa panahon natin,
The deliverer will come out of Zion, and he will turn away ungodliness from Jacob. For this is my covenant with them when I take away their sins. Nandaya si Jacob? Nandaya o hindi? Nandaya. Pero tinanggal niya yung lahat ng kanilang kasalanan. Kaya nasusulat ang Israel ay mali. Kaya babalik ka para iligtas sila. 1960s pa lang. 6 na araw lang yung giyera. Kapalibutan ng bansang Israel ng 5 nasyon. 6 na araw. Talo lahat ng 5 bansa. Kasi ililigtas yung bansang Israel. Kahit na araw-araw, pinapawalan na ng Israel. Parang may ceiling doon eh. Bumabalik ko. Oh! How amazing! Our rockets and our missiles back to us because God is with them. Makalaban nagsabi na. Bakit yung missiles bumabalik? Kasi yung Diyos nila buhay. Kilala nila yung Diyos nila Israel. Okay? 27. Meron pa? Wala na. Okay, let no one deceive you by any means. Again, huwag kayong padaya. For the day will not come unless the falling away come first. And the man of sin is revealed, the son of perdition. Okay, ano ibig sabihin? Dito po, huwag na tayo padaya mga mananampalataya. Kasi, hindi magpapagita ang anak ng perdition, tasan, katiwalayan yung kasamaan. Kasama, si David, si Satan yan. Hindi lalantad yan hanggang walang rapture. Yung falling away first, rapture po yan. Sasalubungin tayo ng ating Panginoon, nandun lang siya sa clouds. Magkakaroon ng 3.5 years tribulation dito, the wrath of God, yung 7 bangkok. Tapos yung 3.5 years, nandun po tayo. Okay? Kasama siya. Hindi ka na mamamatay kung manatili kang matapat. Wala, rapture mamaya. Abay, papalitan na itong nabubulok na hindi nabubulok. Ang tinti mo, hindi ka natatali sa simenteryo. Okay, kaya inihanda natin ng mga kabao at saka lutin natin sa ano, hindi naman ang makikinabang doon yung maiwan. O yung iba ayaw mag-invest at ayaw bumili ng kabao. Habang gusto mo bumili ng kabao, habang humahapang buhay mo kasi hindi ka natatakot mamatay. Diba? Diba ba? Meron, pag may nakalog sa inyo, ito memorial. Ay, hindi. Sinabi na ng Lord yan eh. Ano sinabi na ating Panginoon? Yung hindi natatakot mamatay alang-alang kay Kristo, mahaba buhay. O likod ka ngayon, Lord. Kasi darating lang tayo dyan eh. Kasi baka mamaya huling mensahe na napapatinggan nila yun. Yan ba kayo? So, Moses, kita mo yung Diyos na darating? Ha? Yung si Satanas? Ito tao to. Makapangyari ito. Ito, kumukontra sa lahat na mabubuting gawa ng Diyos. At itinataas niya yung kanyang sarili sa lahat. At sa tawagin sa kanya, ako ang Diyos. Sambahin niyo ako. Nakakita na kayo ng tao na ganyan? Ako ang Diyos, sambahin niyo ako. Meron na akong kapangyarihan, may likuptar ako, nagtingin ako. Ito na ang pawin ng salim. Wala tayong magagawa ron. Kasi, pinahintulutan ng Diyos yun. Para lalabas yung son of perdition. Kaya maraming hahanga dyan. Hindi niya tatawagin yung sarili niya na ako ang Diyos. Na walang follower yan, ang dami. Pinahintulutan ng Diyos yan. Ako na ang Diyos, pero tao. Punta sa simbahan, sa iglesia ng Jerusalem. Iko-construction eh. Uupo siya ron.
Makapangyarihan eh. Kuling, very eloquent pag nagsalita yan. Pagkikinig lahat. Sabay din ako. Ako na ang Diyos. Sabay yan, hindi, di ba? Pero hindi kayo maniwala. Sinabi niya. In the temple of God. Where is the temple of God? In the city of Jerusalem. Bansang Israel. Alam nyo, yung Wailing Wall doon, na pinagprehan po namin, yun po yung sinunog. Ang naiwan po ron, Temple of Solomon yun. Yung nandito yung Temple of the Dome. Pagitan lang yan. Alam niyo yung Temple of the Dome? Doon po yung, yung itinayo ng Muslim na kinto ng templo doon. Pader lang po yun. Kaya i-construct po yan. Madaling i-construct po yan. Nandun talaga ang templo na tunay. At tatayuan niya. Whether we like it or not, nasusulat po yan. Pag nasa Bible na, tutuparin na lang Diyos yan. Okay? Ano ba? Do you not remember that when I was still with you, I told you these things? And now you know what is restraining. That He may be revealed in His own time. Sino restrainer? Sino nagpipigil sa paglalantad o pagpapahayag ng anak ng suway sa pagpipigil? Sino nagpipigil? Unang Diyos. Pangalawang Church of God. Dito pa kasi tayo. Kaya ang lantaran lang yan, iba-iba. Panahon ng Illuminati, panahon ng computer, panahon natin ngayon. Ano yung panahon natin ngayon? Lockdown. Kitang-kita na makokontrol na. Restraining ka. Pero mo ginawa ko restraining na ito. Para hindi lang lumapas yung suway. Ang demonyo si Satanas. Grabe ka. Tapos hindi mo kilala yung sarili mo kung sino kasarapan ng Diyos. Pinagmamalaki ka ng Diyos sa demonyo. Itong anak ko na ito kahit na bagay dumarating. Nakangiti. Nagpupuri yan kahit nakangkong kamuti na. Hallelujah, praise the Lord. Amen? Kahit na wala na makain niya, nakatugtog pa rin sa aking mga pangako. Kaya pinagmamalaki ka ni Lord. Tapos ngayon dahil balikat ka. Kaya, kapano natin ngayon, yung nyo creation na dapat. Pananaw mo sa pangako na natin. Di ba po, paano natin? Di ba? Okay. Training tayo. Ang hiwaga ng masama. Nandito na. Panahon pa na Apostol Pablo, 2,000 years ago. Only he who now restrains will do so until he is taken out of the way. Tanggalin talaga tayo ng doon. Irarapdot tayo, kukunin tayo. And then the lawless one will be revealed. Pag wala na tayo dito, nandiyan na si Antichrist. Maririnig, the Lord will consume with the breath of His mouth and destroy with the brightness of His coming. Alam niyo mga kapatid, yung Antikristo na yung hari na makasama, iipan lang na Lord. Hoy, nawala Ayaw niya yung amoy ni Lord Napakaliwala ni breath of His mouth. Ano yan? And destroy with brightness of His coming. Pag nakita niya yung kaniningan ng liwanag ni Lord, ay hindi naman yan. Matutunaw yan. Malulusaw yung dragon. Number 5. To deliver the church from the great tribulation. Para mapalaya tayo. Para hindi natin daranasin yung matinding kahirapan. Because you have kept my command to persevere, I also will keep you from the hour of trial, which shall come upon the whole world, buong mundo, to test those who dwell on the earth. Ito yung tinatawag ng Great Tribulation. Yung naiwan dito. Yung na-rapture, ay, they will suffer with the lamb, kasama na kumakain sa dulang ng Sabi ng ating Panginoon, dahil
sinunod nyo ang aking mga utos at kayo'y nagtiis. I also keep you from the hour of trial. Kaya pagdating sa pagsubok, nandito ba tayo, kaya niya? Sabi siya katabi, kaya niya. Kawari, may monkeypox ka sa likod. Mapilsa lang pala. Huwag mong ariin na monkeypox yun. Dekorasyon lang sa katawan mo yun. Bakit? Sumobra ng init o kaya sumobra ng antioxidant, yung tumi. Mag-fasting ka para lumabas lahat yan. Amen? Inanapan ka na ng Lord ng fasting. Makakatipid ka pa. Makakatipid ka pag nag-fasting ka kaya. Tapos magiging sharp yung mind mo. Gusto nyo hindi yung Alzheimer, mag-fasting ka. The great leaders in this world, nagpa-fasting po sila. Mga great leaders, mga president, mga leaders, prime minister, naglalaan sila ng fasting nila sa sarili na. Alam nila kasi na yung fasting ay nakakatulong. Sharpening the mind. Yung detoxipan. Lilinis siya. Kaya pag sinisikmura ka na at naglalaban ng mga bulate yan, ibig sabihin na mamatay yung toxic. Pinapawis. Kasi huwag bacteria na yung dumarating sa'yo. Kaya sana mag-fasting ka na. Sabi mo sa katabi, mag-fasting tayo nga. Tingnan mo yung katabi mo kung magpapasting ka. Pag hindi mo nakita yan, natigyan mo, diba sabi ko sa'yo mag-fasting. Nag-fasting ako. Fasting tayo. Amen? Whole world tatanasan ng whole world para subukin ang mga pananampalataya ng mga dito sa lupa. Hebrew 9:28, pasahin natin ng malakas. Okay, kabalik ang ating Panginoon. Hindi na para sa kasalanan. Kasi tapos na eh. Pabalik siya para doon sa mga nasasabik na naghihintay sa Kanya. Sino yun? Tayo yun. The Church of God. He will appear a second time. Ito yung second na pagbabalik ng Lord. Apart from sin. Hindi na sa kasalanan, kundi sa kaligtasan. Kaya sabi mo siya kasabi, makalat ka. Palakpakan natin ang ating Lord. First Thessalonians. For God did not appoint us to wrath, but to obtain salvation through our Lord Jesus Christ. Hindi tayo tinawag para pahirapan. But to obtain salvation. Para tayo maligtas. Okay? Last one. Number 6. Tapos na tayo. 5 yun, pang-anim yan. Palibasa ng malakas? Ibulit siya. Si Satanas ay ibubulit sa pinakamalalim na hukay. The preparation for the millennial kingdom. Revelations 20:1-3. Then I saw an angel coming down from heaven, having the key to the bottom of his pit and a great chain in his hand. Meron daw malaking kadena. Ano yun? 2, verse 2. He laid hold of the dragon. Ang dragon dyan si Satanas. Yung ahas na malaki. Devil, the murderer, the liars from the very beginning. Hindi na nagbago yan. That serpent of all, yun yung tumukso kila Aidaman, namatay ba siya? Tumanda lang. Nag-mature siya napunta sa 666. Hindi nagbago. Okay? And bound him for 1,000 years. At siya ay itatali ng 1,000 taon. Nandito pa ba tayo noon? Masasaksyan pa natin yan. Kasama tayo rin sa rapture eh. Kasi yung kasama ng sundalo, yung mature sukat na walang kapintasan.
Yung mga namatay na yun, bangungulit, tayo yung kinuha. Tayo yung kasama sa tulad. Oh, may masasakyan natin yan. Kasama nga tayo sa paghatod sa mundo ito, nandun tayo sa judgment. Doon, sa susunod na part 2, viewers, next week, Lord willing, part 2 na po tayo. Part 1 lang po yan. Okay? Yan po, ipupulit siya ng 1,000 years. Number 3, verse 3. And he cast him into the bottomless pit. Natapon niya sa pinakapalalim na hukay, malalim. And shut him up. Nilakan niya, unsit as him. Meron siyang silyo on him so that he should deceive the nations no more. Then, 1,000 years were finished. Para hindi siya makapantaya muli. Kaya lang, ano to? But after this, things, he must be released. Kita niyo? Napakabuti ang Lord, no? At ang demonyo, pinagbibigyan niya. Di pag natatapos ng 1,000 years, puro righteousness siya. Puro righteousness, parang panahon ni Noah. O yung mga hayop, yung mga tigre, yung mga elefante, magkakasama sa tao. Gusto nyo kasama yung panatig, yung alakunda. O yun, 1,000 years, siyempre. Walang kasalanan, natatakot na siya. Pati hayop, talagang yun yung sa ating palit. Parang paradise, parang panahon natin sa kanila pa. Oh, kasama ba kayo doon? Para hindi kayo maniwala. Hindi legend ito. Hindi kwento ni Limao to. Hindi kwento ko to. Diyos ang nagsabi. God is not a man, that he should love. Pag sinabi ng Diyos, totoo pa rin yan. Amen? Pakatawanan mo yan. Tumayo ka dyan. Ay, mga kapatid, nakakatuwa. You know, but after this day, he must release for a little while. Little while na naman. Hindi sinabi kung ilang taon. O, siyempre, nandun na naman yung temptation. O, siyempre, mataas, diba? Ang ganda ng prutas. Palibago ka sa isaya nila, hindi na yung prutas na natin. Kasi nag-mature na si Satanas eh. Iba na naman generation. O, hindi na natin pag-usapan yun. Baka mantong tayo. Masobrahan tayo. Okay? Oh! Basa! So, palakpakan natin ang Lord. Mapalad, Revelation 1:3. Mapalad ang bumabasa, nakikinig, at nagsasagawa sa mga kulang nito. Sapagkat malapit na. Sapagkat yung mga nakasulat na dito ay malapit na magana. Revelation chapter 22 verse. He who testifies to this thing says, surely I am coming quickly. Amen. Even so come, Lord Jesus, the grace of our Lord Jesus Christ be with you. All. Amen. Period. Tapos na ang book of Revelation. Ibig sabihin, yung generation na ngayon, mawawala na to. Mawawala na. Okay? Kaya huwag kayo matakot kung mawawala yung mga pinunla natin dito. Mas maganda yung nakalaan para sa akin. Sasabihin lang sa'yo ng Lord, welcome, my good, welcome, my good and faithful servant. Welcome to my kingdom. Enter, rejoice, and come. Okay? So, salamat sa ating Panginoon.